Hi, what's up guys? So for today's video, ang ituturo ko naman sa inyo is kung paano ba mag-edit ng TikTok video using the head insert. So tuturuan ko kayo kung paano ba pinapasok yung mga ulo sa sayaw-sayaw mong ganyan-ganyan. Stay tuned and hope you learn something. Don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button so that lagi kang ma-notify sa aking mga bagong videos. Let's go guys! Una kong ginawa, nag-record muna ako ng video na i-edit ko. So after that, ito na yung napili ko para i-crop. So i-crop ko muna yan, print screen then crop. Yan. Then, okay. Yan. I-zoom ko lang. Then, save to photos. Pili ulit ako ng ika-crop. Then, print screen lang ulit. Yan. So, dito, unang procedure natin, pagkatapos mag-take tayo ng video, pili lang tayo ng mga gusto nating i-crop na mukha natin. Using PicsArt, diyan tayo mag-edit nung clean-up natin na mukha. So, kunin ko lang yung mga clean-up ko na mukha. Edit tayo ng isa. Choose natin sa background, yung color background, yung parang checkered. So, sa PicsArt, click Add Photos. Punta tayo sa Cutout. Then, pindutin natin yung tao. Yan. Yung mga hindi natin kailangan na parts, erase lang natin. After that, okay. So, ayan na siya. Ayan na yung mukha na ididikit natin mamaya. Save lang natin, then download photos. After that, open natin yung Videoleap. Dito tayo mag-e-edit ng video natin, kung saan natin ididikit yung mga mukha. So, ayan. Sa Videoleap, meron dyang toggle na mixer katabi ng text. So, ito yung tandaan natin yung print screen natin. Kung anong part ng sayaw yon. Yan. Kunin natin yung clean up natin or inedit natin sa PicsArt. Then, ayan, isakto natin yung mukha. I-zoom natin siya or i-zoom out or i-zoom in kung kailangan. Ayan. So, dito sa video, sinakto ko yung mukha dun sa ano. Ayan. So, dito, ang gagawin lang natin, kailangan mo lang talagang isaktong-isakto yung clean up natin na face dun sa face ng nasa video na clean up din natin. So, take note nyo kung saan kayo nag-crop or kung saan kayo nag-print screen. So, nagawa na natin yung unang picture. Next naman, next photo tayo. Same procedure. Zoom in or zoom out lang kung masyadong malaki yung mukha or masyadong maliit. Then, ayan. Lalagyan mo lang siya ng animation kung gusto mo siya going to the left or going to the right, going upward or going downward. So, madali lang talaga siya. Kailangan lang talaga na naka-fit yung crop na face doon sa video, or else hindi magiging successful yung gagawin natin. So dito, trial and error ako talaga. Yan. Gusto ko paangat yung maging animation. So ginawa ko lang yun. Pwede mong ibalik-balik yung video para makita mo kung okay na ba yun sa'yo.
Repeat lang natin yung procedure. Kunin ulit natin through mixer yung face na clean up natin galing sa PicsArt. Yan. Then nakapause yung video natin kung saan tayo nag-print screen. Finifit ko lang ulit yung crop na face dun sa video natin. So, kita nyo naman, ayan. Perfect na yung pagkaka-fit. Lalagyan lang natin siya ulit ng animation. Sa pag-edit natin ng animation ng picture natin, click mo lang yung photo, then choose animation. Piliin mo slide right, slide left, going up or slide down. Yun yung pinaka-okay na mga animation dito. Ayan. Balik-balikan nyo lang kung hindi pa kayo satisfied dun sa pagkaka-fit nung mukha dun sa video. So, ulitin ko lang ulit yung procedure. Kunin ko ulit yung face na inedit sa PicsArt. Zoom in ko lang siya kasi medyo maliit yung picture as compared dun sa video. Then, if-fit ko lang siya ulit. Paulit-ulit lang yung gagawin nating procedure. Bago nyo i-save, check nyo muna ulit yung video kung okay na yan sa inyo. So, ito, piniplayback ko lang yung video kasama na yung na-edit natin ng mga mukha or na-insert natin ng mga faces. So, hindi natin pwedeng ilagay ang tunog. But as you can see, ang tugtog dyan is Tala by Sarah Geronimo. Ayan. Piniplay ko lang yung video. Hinintay ko lang siya matapos. Dito, tatanggalin ko lang yung music kasi i-upload ko to sa YouTube and baka makopyright ako. So, dahil satisfied na ako, pindutin ko lang yung export, then i-4K ko siya. So, upload lang natin yan. Mag-e-export na siya sa ating library. Kung gusto nyo mas intense, pwede rin tayong gumawa ng multiple animation sa isang photo. So, dito, papakita ko lang sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So, duplicate ko lang yung photo. Tapos, pipiliin ko lang kung saan ko siya ipipwesto. At kung ano yung animation na gusto ko. Para magkakakonekta siya. So, 3 beses kong dinuplicate yung photo. Tapos ang animation niya, going to the left, slide up, then going to the right, saka siya papasok dun sa video. Ayan. Tapos yun, finifit ko lang siya ulit. So, kahit ilang animations ang gusto nyo, pwede. Using Videoleap. Yan, ipapakita ko sa inyo. Going to the left, slide up, then going to the right.
Ito na yung final result ng inedit natin kanina. In-upload ko to sa TikTok account ko for YouTube tutorial purpose. Ayan. So, kung makikita nyo, ang ganda rin ng kinalabasan ng head insert natin. Kung gusto nyo makita yung full video with music, just go to my TikTok account, mchi08. Tapos, huwag nyo nang pansinin yung pagsayaw ko dahil ginawa ko lang to para sa YouTube tutorial. That's it guys! Sana may natutunan kayo sa ating video editing tutorial today. Don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga susunod na videos. Thank you! Bye!